subscribers. Okay? So, mga kaswertes, bigyan natin to ng pansin itong katanungan ni Sir Ernesto Carlom. So, shoutout sa kanya, no? Yung tanong niya is, paano ang paggawa ng TBT guide, mga kaswertes. Okay? So, para din sa lahat and sa mga newbie natin, no? Gawa natin to ng tutorial replay, mga kaswertes, o reply, mga kaswertes. Okay? So, bago man ang lahat, mga kaswertes, hindi pa nakasubscribe ng ating channel, please subscribe mo, mga kaswertes, and don't forget to hit the notification bell para i-updated ka sa ating mga bagong uploads na video, mga kaswertes, no? Lalo na pag meron tayong binigay ng mga bagong guides, mga kaswertes, no? Dahil hindi lang po tayo dito nagbigay ng mga combinations, no, hearing, kundi nagbigay po rin tayo dito ng mga tutorial guide paano makuha yung 3D Luto and STL. Okay? So, simulan natin. Excuse me. So, ano nga ba yung TBT guide, mga kaswerters, no? Ang ibig po sabihin ng TBT guide, okay, TBT. Ito po ay date to the, mga kaswerters, no? So, ibig po sabihin, ito po ay pizza, no? Ngayon, mga kaswerters, like for example, ngayon po ay March 13. So, ito po ay tres, mga kaswerters, no? And ito namang B, ito po yung date before, no? So, yung date kahapon. So, which is 2, mga kaswertres. Okay? Ito namang isang T, mga kaswertres, no? Ito po ay tomorrow, no? So, ibig po sabihin ito ay tomorrow. So, ito po yung date kinabukasan. So, kumbaga 4, no? Which is 14 tayo bukas. Okay? Excuse me. So, ayan po, meron ka ng TBT guide, mga kaswertes, no? Today, before, and tomorrow. Okay? So, since based sa ating mga kaswertes, yung research natin at saka pagtuon, no? Sa mga resulta, sa mga lahat ng resulta, previous months, no? Ang most nilang tagala o madalas lumalabas itong T and T, mga kaswertes, no? So, dalawang T, mga kaswertes, no? So, tinanggal natin yung B, itong before. Okay? Dahil daanan man natin yan, mga kaswertes. Okay? So, tinara natin yung dalawang T. So, ito yung date today, tsaka yung before. Okay? So, for example, 3 at tsaka 4, ha, mga kaswertes. Lagyan natin dito. 3 at saka 4. Okay? Ngayon po ay March. Example na to natin. March 13, 2024. Okay? So, ito po yung TBT guide natin or TT guide natin yun. Kung baga tinatawag natin yan na TT guide or TBT guide. So, ang gawin mo dito, mga kaswerters, no? Pag makuha mo po yung pairing number, no? Ang pangalawang natin dito is kunin mo yung previous result para meron kang pairing number. Okay? Yung TBT guide, no? Yung itong TBT guide, mga kaswertes, no? Ay yun nga, sinabi ko na sa inyo saan to galing, mga kaswertes, no? So, ansiran ko na, no? I mean, nasagutan ko na yung ninyo, yung tanong ni Sir, mga kaswertres. Okay? So, yan po, no, ang TBT. Saan po galing yung TBT? Dyan po galing yung TBT natin. Pizza lang po yan, lamang yan, mga kaswertres. Pero laging tandaan nyo yan, importante po yan, mga kaswertres. Okay? So, ang TBT guide or TT guide natin, mga kaswertres, is moving po yan, no? For example, March 13 tayo ngayon, no? Bukas na naman is March 14, no? So, March 14. So, ang magiging TBT guide mo dito, mga kaswertres, ay 5, and 4, mga kaswertres, no? So, yan po. Pag 15 naman, mga kaswertres, pag March 15 na, so March 15, ang magiging TBT guide mo dito or TT guide ay itong 6 and 5, mga kaswertres, no? Pwedeng magkabaliktad po yan, mga kaswertres, no?
5 and 6, 6 and 5. Basta yan po ay, yan na po yung TT guide mo or TBT guide mo mga kaswertres, no? Huwag kang malito mga kaswertres pagdating sa ganitong petsa, no? 11, 12, 13 and so on, at saka yung 21, 22, 23 and so on. Laging tandaan mga kaswertres, no? Na ang kunin lang natin is ito yung every last digit, no? Itong 1, 2, 1, ganyan mga kaswertres, no? Like for example, no? 23. Ang kunin mo lang dito mga kaswertres itong 3. Okay? Itong 3 lang. 24, yung 4 lang ang kunin mo mga kaswertres, no? Until matapos yung isang buwan mga kaswertres. Okay? So, laging tandaan na ang palarong ito or itong game na to mga kaswertres ay only 0 to 9 na siya mga kaswertres, no? Iikot-ikot lang yan mga kaswertres, pabalik-balik lang yan mga kaswertres, laging tandaan yan. Okay? So, yan po mga kaswertres, no? Nasagot ko na po yung tanong ni Sir Ernesto mga kaswertres, no? Paano nga bang paggawa ng TBT guide? Okay? So, yan po ang paggawa ng TBT guide mga kaswertres. Okay? Everyday moving po yan everyday moving po yan mga kaswertres. So, and then ibigay ko lang din sa inyo paano gawa ng pairing guide itong TT guide natin or TBT guide. Okay? For example, ganitong napakasimple lang mga kaswertres. Okay? So, for example, meron ka ng TT guide, no? 3 and 4. So, ayan. So, since 3 digit tayo mga kaswertres, no? So, itatlo mo na yung TBT guide ng mga kaswertres, no? Tatlo yan. 4, 4. Okay? So, for example, meron tayong resulta, no? Na 951 for example lang. So, meron ka ng TBT guide plus previous result, no? Para may pairing ka na mga kaswertres, no? So, TBT guide plus previous result mga kaswertres, no? For example, meron tayong result na 951. So, ganito ang gawin mo mga kaswertres. 951. Simply, meron ka ng TBT guide mga kaswertres. Okay? So, kahit saan pupunta yan mga kaswertres, no? Kahit saan kukuha yan, no? Talagang sagip mo talaga yan mga kaswertres dahil tatlo yung ginawan mo ng pairing number. Okay? So, again, sabihin ko sa inyo na although hindi ito 100% mga kaswertres, pero ito po ay laging lumalabas mga kaswertres, no? Dahil meron po tayong bidding at saka itong doble mga kaswertres. Okay? So, mas maganda talaga mga kaswertres meron tayong guides, no? Dahil yung PCSO game na yan ay naka-indicate talaga na mas lamang po sila ng porsyento mga kaswertres, no? No, lagi ko itong inuulit na for example sila ay nasa 60%, tayo nasa 40% lamang. So, yun ang kinukuha natin itong 40% mga kaswertres. Okay, like sa in-example nyo before, no? So, pag doble naman mga kaswertres, no? Pag doble mga kaswertres, ito po ang mangyari mga kaswertres, no? For example, yan, isa lang. Pag doble mga kaswertres, no? So, tatlo. Pag doble, like yung resulta kanina, I think 909. So, 909. Kung napansin nyo mga kaswertres, no? Kung napansin nyo, dalawang 39 na pairing natin. So, tanggalin mo na yung isa mga kaswertres para konti lang na combinations mo na makuha mga kaswertres. Okay? So, yan po mga kaswertres, no? Ang paggawa ng pairing guide gamit yung TBT guide mo. Always natin to ginagamit mga kaswertres na sa pagbigay natin ng mga guides, no, sa ating mga followers and subscribers, no. Malaking tulong to na bagay para sa inyo mga kaswertres. Okay? So, yan. So, pagdating naman sa 3 digit mga kaswertres, no, sa sunod lang natin na video na pag-usapan dahil ang ano natin dito, no, is itong paano o saan to galing TBT guide mga kaswertres. Okay? So, yan po mga kaswertres, and again, no,
please subscribe my channel and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads na video mga kaswertes. Again, good luck and I hope ma-apply nyo to mga kaswertes.